maraming siglo ang bundok po ng Maculot ang nagbibigay proteksyon sa bayan ng Cuenca at mga karatig na lugar kapag pumuputok ang bulkang Taal. Nasa likod lamang po ng bundok ng Maculot ang bayan ng Cuenca. Sa likod naman po ng bundok ng Maculot ay ang Taal Lake at Taal Volcano. Kabilang side po ng Mt Maculot ay Tagaytay City. Kung kayo po ay nasa Tagaytay City, yung pong katapat na bundok doon sa Tagaytay City ay itong bundok ng Maculot. Ayon po sa kwento ng mga nakatatanda, sa tuwing puputok ang bulkang Taal, nasasangga na hadlangan ng Mt Maculot ang mga maiinit na bato na bumagsak sa bayan ng Cuenca. Malaki po ang pasasalamat ng mga taga-Cuenca sa Mt Maculot dahil sa proteksyon na idinudulot nito sa tuwing puputok ang bulkang Taal.
pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.